Magandang araw sa lahat and welcome po sa video. My name is Ulysses Lacson and in this quick video, pag-uusapan po natin kung paano po mag-open ng trading account at gawing available for copiers. So para to sa mga nagbabalak magpakopya ng kanilang mga trades sa XM copy trading. At diretso na tayo at ang pinakauna pong kailangan meron dapat kayong balance na at least $100. At sa demo account na to is meron tayong $129 na balance. So goods to para mag-proceed. At next is gagawin mo lang, wala pong problema kahit nasa mobile po kayo ngayon just in case. Magkapareho pa rin naman po yung mga steps na kailangan yung dadaanan. Magkaiba lang of course yung interface kasi gamit ko ngayon dito is Mac. Dito ka lang sa copy trading, piliin mo lang yung copy trading tab. Pagkatapos next is dito ka sa strategy manager area. Tapos hanapin mo itong button na to, create a strategy. Dito ngayon, mamimili ka na yung trading platform. So if you're going to run an EA, so make sure na check mo kung saan platform nag-work yung EA mo. Usually nasa MetaTrader 4 yan. So piliin mo yung MetaTrader 4. Dito ngayon, as is ko lang na MetaTrader 5. Pagkatapos, yung available plan na account type dito ngayon sa XM sa mga master trader or yung strategy provider is standard pa lang. Dito ngayon sa leverage, meron kang tatlong option. Piliin mo kung ano yung gusto mo. Tapos gawa ka ng password. At dito ngayon sa have a partner code, pwede nyo itong gamitin code na to, PPJFR. And if you want more details about this code, andyan po yung link sa video description. Meron itong explanation kung ano tong code na to. Pagkatapos, click mo lang tong, agree mo lang tong kanilang policy, disclaimer, terms and condition, tapos click mo next. Dito is papangalanan mo ngayon yung strategy. At wala naman pong problema pag sakali wala pa kayong magandang pangalan ngayon kasi pwede nyo rin itong i-change on a later time. Tapos description, ito yung mababasa ng mga mag-check na yung portfolio. Lalagyan ko lang ng kung ano-ano kasi i-edit ko na lang ito mamaya. Pagkatapos dito sa performance fee is ito yung babayaran ng mga kukopya sa'yo. So out of the profit that they make copying you. So pag nag-profit sila ng $100, pag 15% of course, $15 yung mapupunta sa'yo. So pwede mo yung i-adjust up to 50%. 50% na po yung max. So dito ngayon, leave ko lang siya as 20. At pagkatapos yung minimum na investment para makapagkopya sa'yo. So $100, mamimili ka dito at pwede mo rin i-type siya manually. At fees destination is ito yung yun nga, ibabayad ng mga magkukopya sa'yo. Pwede mong idiretso sa yung wallet o kaya dito sa strategy account. Itong ginagawa natin ngayon kasi pwede rin dito ka mismo mag-request ng withdrawal papunta sa yung local bank. So ano yung preferred mo na payment method. Dito, strategy type is pwede kang mamimili dito algorithm. Pagka gumagamit ka ng EA o kaya supervised algorithm pag tinitingnan mo naman yung EA pagka may mga news. Pagkatapos dito is password protected strategy, optional, pwede mo itong i-on pagka gusto mong lahat ng kukopya sa'yo is mag-chat mo na sa'yo bago sila makakopya. So for example, lalagyan ko dito ng password. Pagkatapos, click ko lang to proceed. At ganoon lang siya kasimple kung paano gagawa ng trading account na magiging available for copiers. Now, yung login details naman para ma-login mo sa yung MetaTrader 5, dito mo siya makukuha, balik ka lang sa yung MyXM dashboard. Tapos ito kung nakikita nyo dito, meron na tayong dalawang trading account. Tapos para makuha nga yung details, for sure alam mo na to, dito ka lang sa account information at ito na yung server, ito yung MetaTrader ID and of course yung password na ginawa mo kanina nung ginawa mo yung strategy. Next, kung ready ka na mag-trade at gawing available for copiers, mag-deposit ka na o kaya mag-internal transfer galing sa yung existing trading account papunta dito sa newly created na strategy account. So ganun lang po kasimple, but of course if you still have questions, mag-comment na lang po kayo sa baba nitong video. Have a great day and good luck.